Saan man ate? Si mama nakasala me. Sala mo? Mama man. Narita. Saan man yung mga bata? Yun sa mainin mo. Five minutes later. Oh, no, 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 no. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paneng. Saan man yun? Ngunit ang ika'y Damay mo sa sunod klaki. naglalaro sa dere. Nanais ko mapalapit sa'yo. Nanais ko malaman mo ang mga paghihirap ko. Pero wala na sa'yo.